Unya, doon na sa'yo usa diri, ang Jehovah's Witnesses ko, no? Kaya naka-witness yun silang Jehovah. So, pagka-witness nga, wa man na makikita sa Jehovah ang turon. Kaway ayo ang ilang tinapian. Witness ko na silang Jehovah. Si Jehovah, wag yung magpakita sa kausa. Kaya ang makakita ko, no, ilang katarungan, ang makakita ni Jehovah, mamatay. Uma-uma lang gani na, nga kakita mong Jehovah mamatay mo, pangguwa mo diha, balhin mo si Yawa. Kaya ang makakita sa Yawa, mabutaan. Nga adin ang Biblia. Ikaw, ato ka Jehovah, ang makakita ni Jehovah, ingon siya, mamatay man. Mo may nagpanudlo, hindi mo balhin ka. Manika mo kikita na imong Diyos na si Jehovah, mamatay na inom ka. Ay, mo balhin ka rin kasi Yawa, kay mabutaan mo. Kay sa Yawa, 1 Corinto 5:5, itugyan ka sa Yawa, ang imong kalag baluwas. Naagis Biblia. Sa ito'y pakining Yawa, maudin ni mangluluwas di ay.